Sa kanilang opisina sa puso ng Quezon City, araw-araw, lumilikha ng movie magic ang mga empleyado ng Nara Post-Production Studios. Sound ang kanilang specialty. Isang bagay na hindi nakikita pero naririnig at nararamdaman. Big boss ng studio, si Mike Idioma. Mahigit 3 dekada na siya sa industriya. Ang bayan ay may kanser na panlipunan na kailangang ibilad sa templo ng sambayan ng Pilipino. Pamilyar siguro kayo sa ilang proyekto niya. Tulad ng Jose Rizal noong 1998, mas malalim ang sisisirin natin ngayon. At Muro Ami noong 1999. Back-to-back Best Picture winners lang naman sa Metro Manila Film Festival. Kahit yung mga ganyan, cool pa may mga... Para kay Mike, ang sound na naririnig natin sa isang palabas ay kasing halaga ng video na ating napapanood. Because you're part of the storytelling eh. So kung nag-storytell ka sa picture, dapat yung sound ganun din. Kung hindi pa kayo kumbinsido sa kahalagahan ng tunog sa ating buhay, pakinggan nyo ito. Nasa tiyan ka pa lang ng nanay mo, nakakarinig ka na. Diba? Hanggang sa mamatay, hanggang doon sa nag-aagaw buhay, nahuhuli raw yung sound na mawala. Oh, di ba? Wow, that's really profound.